Pangasinan itinataguyod ng smoke-free at vape-free sa kinabukasan. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Pinalalakas sa Pangasinan ang pagpapatupad ng smoke-free at vape-free programs sa pamamagitan ng serye ng pagsasanay para sa mga lokal na pamahalaan. Noong Oktubre 1 hanggang 3 sa 28 bayan at lungsod sa lalawigan ang lumahok sa ikalawang batch ng Framework Convention on Tobacco Control o FCTC training sa Clark, Pampanga. Nauna nang sumailalim ang 22 LGU sa unang batch noong Agosto at layunin ng 3 araw na aktibidad na palawakin ang kaalaman ng mga opisyal at health workers sa pagpapatupad ng Provincial Ordinance No. 317-2024 o Comprehensive Smoke-Free Ordinance na nakabatay sa Global Empower Strategy ng World Health Organization. Binibigyang diin din sa pagsasanay ang mahigpit na monitoring laban sa paggamit ng tabako at vape, proteksyon laban sa second-hand smoke, tulong sa mga nais tumigil sa paninigarilyo, pagbibigay babala sa masamang epekto ng paninigarilyo, pagpapatupad ng mga pagbabawal sa promosyon at sponsorship at pagtataas ng buwis sa tobacco products. Sa kasalukuyan, 9 na LGUs na ang ganap na nagpapatupad ng ordinansa, kabilang ang Kalasyaw, San Carlos City, Anda, Rosales, Umingan, Binalonan, Manawag, Puso Rubio at Dagupan City. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.